Hi, kumusta po kayo? Magandang araw po ulit sa inyo. Sa mga OFW, sa mga subscriber ko po, at sa mga manonood, magandang araw po. So ngayon mga idol, ilalagay na namin to sa box yung mga pinamili. Ngayon mga idol, so gabi na naman dito, panibagong gabi na naman. Medyo pagod tayo mga idol. So andito yung may tutulong sa akin mga idol. Humingi ako ng tulong sa misis ko. Tulungan niya ako mga idol lagay sa box para makita namin kung sakto na to o kulang pa. Ay mga idol, ito mga idol yung yung misis ko. So pumasok din siya sa trabaho. Hello po. Ayun mga idol. Taga siya mga idol? Taga Isabela. Yan yung mga taga Isabela. Magandang araw po sa inyo. Ay mga idol, simulan na namin muna to. Ay nga pala, yung piniplay namin yung papanood ko rin sa misis ko mga idol. Kasi yung misis ko mga idol, nag-ano to minsan nag-16 hours sa trabaho. Enjoy a world of comfort in the new. Ay mga idol, simulan na muna namin. Kasi nga yung panaw ni Michelle, pinapanood ko rin sa kanya. Dinoble na lang namin. Eh mga idol, so na muna natin to. Simulan na namin. Ayan, so lang ilalagay namin ng kumot sa ilalim para o yung blanket para safe yung mga para hindi magkatupi-tupi yung mga dilata kasi nang iilalim namin mga idol. Pag di na puno mga idol, sasama ako sa sa box. Tagal na ako di nakakauwi eh. Tagal na hindi nakakauwi ng Pilipinas. Dapat sa gilid. Dapat pantay sila. Dapat yung sa gilid niya. So mga dilata na wala. Oo, tanggalin mo ba na ito? Hindi na. Ganito na. Huwag mo lang tanggalin yan, siguro naman yan. Iba eh. Ano na? So pwede na tayo maglagay ng note dito. Maglagay na tayo ng note. Ano? Pwede naman maglagay ng note eh. Doon sa itong mga spam. So mga idol, itong spam, bigyan namin si Ren Vlogs, yung PB team. Para meron naman silang pang Hindi, ano mo na lang. Isulat na lang sa papel. Ilagay mo na lang sa, parang maglagay ka ng maliit. Note? No, hindi, ilagay mo sa plastic pa yung maliit na box, yung kanila, para nakaseparate. Oo. Kung ano yung bibigyan. Kunwari, ito. Yung spam. Sige, ito sila. Marami naman ito. Hindi, babe, ang ibig sabihin, lahat ng ibibigay mo sa kanila. Lagay ko sa Oo, parang ilagay mo lang sa isang box, tapos sulatin mo lang ng, kunwari yan. Yan, yung box na yan, kung para yan sa kanilang lahat. Ilagay mo ilagay mo lang na for, ganyan. PB team. Ay mga idol, sulatan ko dito. Para PB team. 4 lang siguro kay Ren. Tama na yan, Ren.
medyo malapit na matapos. Yan. Sana magkasya. Siguro ano na ito mga idol. Sakto na. Baka mamaya may sobra pa. Di sa susunod naman na box. Mabaga sabihin, ayaw ipakain at sinaliwan mo yung bukas. Kulang pa. Tuwalya, Oo. towel. Oo. Towel na lang siguro. Saan towel dito? Mag-isa, dalawa. Mga 3 towel. Oo, pwede. Kaya Colgate. Toothpaste. Hmm. Toothpaste na Colgate. Toothpaste. Eh, sa Pilipinas guys, di ba pag bibili sa tindahan, pabili nga po ng Colgate na toothpaste. Ano yan? Colgate, pero ang ano, Colgate po na close up. Close up. Nasanay din ako noon dati eh. Pagka bumibili, kasi noon guys, bibili po ako ng sachet na Colgate. Yan, pabili po ako ng Colgate na ano po, yun po yung ano, yun, tuturo ko pa. Ayun, hindi po yan, yung close up. Ganun sa Pilipinas eh. Hindi pa nga ito ganong puno kasi hindi ko pwedeng may send namin to na ganito, may awang pong ganito sa taas. Kasi alam niyo na mangyayari, mag-aalog-alog to pa ganyan. Dapat ano siya, fit talaga. So bukas, dagdagan pa. Paglabas ng trabaho, ano naman gagawin namin mga idol. Sana makalabas agad ng ano, ng maaga para makabili kami mga idol ng ano, ng dadagdag dito. Sikapin ko po mapadala agad. So, para kasi matagal eh. Hindi, sabi nila ano eh, mabilis lang eh. Ha? Sabi nila mabilis lang. Di ba nagbagay ka na dati sa inyo? Oo, inabot ng ano, siyam-siyam. Kasi mga idol, ano na po ako, nagbagahe na po ako sa bahay isang beses. 2 months ata? Nabot ng 2 months? 2 months. Oo, 2 months may get. Mga idol. Oo, 2 months kung mahigit. Kaya kailangan may ano. Kaya sabi ko nga, yung sa comment nyo, yung nag-comment, mga ate, hindi ko alam kung saan po yun eh. Sobrang bilis po nung ano nyo, yung cargo nyo dumating sa Pilipinas kung ganun lang. Ilang weeks lang yun. Ilang beses na tayo nagpadala, di ba? Ng box sa Pinas. Oo, yun sa inyo. Ilan ba sa inyo inabot? 2. Oo, 2 buwan din. Sa Isabela mga idol, kanya inabot ng ano, ng 2 buwan. Oo, sa akin ganun din eh. Maynila nga yun sa akin mga idol, ano lang yun, Quezon City. Pero malay natin, pagka ano natin dun sa ano dun lagad. Ilalagay na nilagad sa... Oo mga idol, sana maano agad, may isama sa shipping agad. So hanggang dito na muna po ang aking video. Sa bukas na lang ulit tayo magkita-kita mga idol. Pag na ano na to, na puno na at saka na selyuhan. Ayan. Oo. Kailangan palaming dagdagan kasi hindi pwedeng ipadala ng ganito. Oo. Ay mga idol, shoutout po sa lahat po ng ano ko, ng subscriber, manonood, yung mga nandito mga idol sa ano, sa shoutout sa inyo mga dito sa Vancouver, sa BC, British Columbia, Alberta, Ontario,
Di ko pa ano yung iba. Samba. Saskatchewan. Saskatchewan. Magandang araw po sa inyo. Kumusta po kayo? Ano, mga kaibigan natin, taga Prince Edward. Prince Edward. Diyan sa Toronto. Yung mga nandiyan sa Saudi. Ayan mga idol. Nasa Europe. Kumusta po kayo? Shoutout sa inyo lahat. Salamat po sa panonood nyo sa aming video. Yun nga mga idol. Huwag nyo pong i-skip yung ads. Pati dun po sa ano ni Paul video, huwag nyo pong i-skip. Pati rin po yung video ko, huwag nyo pong i-skip mga idol. Alam nyo na kung bakit. Para po pagpadala ulit tayo ng mga box sa susunod. Hindi lang po isa, baka 2, 3, 4, 5. Siyempre dapat may budget tayo. Ayan mga idol. So yun po ang hinihingi ko sa inyo mga idol. Magtulungan po tayo mga idol. Tulungan nyo din po kami mga idol na yun. Yung sa video man lang, sa ads. Makatulong po tayo mga idol. Mas maganda yung nagbibigay. Mas maganda yung nagbibigay mga idol. Ayun mga idol, hanggang dito na muna yung aming video. Kasi anong oras na naman dito mga idol? Alas 10 na ng pasado ng gabi. 10:30 na ng gabi. Alas 10 na. Pasok pa bukas. 10:30 mga idol. 10:30 na. Pasok na naman bukas mga idol. Alas 6 na naman. Regular time. Ayun mga idol. Suportahan na po natin si nang gusto si Pugong Biyahero at ang buong team niya. Shoutout dyan po sa Davao PB Team at saka dyan sa Mindoro PB Team at saka lahat ng PB Team. Shoutout po sa inyo. Galing po yan dito sa Canada. At maraming salamat po sa panonood nyo sa aking video at kita-kita ulit tayo sa aking mga sunod na upload. Huwag nyo pong kalimutan. Like and share ang video natin para po yung iba ma-inspire din na tumulong doon sa mga higit na nangangailangan sa Pilipinas. And then guys, like and share nga, yun nga. Subscribe. Maraming salamat po sa pag-support Ayan, sa mga aming idol. video. Ito mga idol aking misis. Ang pangalan niya po ay si Ramsey. Ramsey po. Yan. Ayan mga idol. Kita ulit po tayo sa sunod na video. Ingat po kayong lahat and God bless you. Bye guys.